ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI, Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na lumaban, ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa, kumilos, mahok at magpasya. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipinas. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Ipanalo ang ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipinas. Ang huli ng pagbabago, patayan at maggagancho, ayos na sitwasyon, ang na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na lumaban, ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa, kumilos, mahok at magpasya. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipinas. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Ating ipanalo ang Good afternoon po. Diyos marahay na hapon sa Indugabos na tagapaghinanyog kan programang Bareta Aksyon asin Informasyon. Laila de Lima, ating ipanalo. Diyos marahay na hapon po uli, and of course, ang sa tuya pong magkakaibanan ngunyan, sa sarong oras na naman pagbabarita, pag-iinformar at pag-aaksyon kan sarong barita na medyo naibabarita ta
sa mga nangyayari, pangyayari at mangyayari pa. So, sa tuya po magkakaibanan mo niyan. Mayo pong iba kung di sa technical side, andyan po si Sir James Toriano Oco at andyan naman sa information si Tony Matic. Ayan, to Tony Matic. And of course, yaon pa po dyan si ang satuyang chief technician, si Engineer Bilindon Toralio. And of course, yaon man po duman sa transmitter, Research Buena Obra. And of course, andyan, yaon man po duman sa iyang Angel de la Guardia, si Rodel Cesar. And of course, ako man po ang sa indong makakaibanan dahil kung wala po ako, wala pong magtataramdigdi, wala pong magbabarita, wala pong mag-aaksyon at wala pong mag-iinformar sa mga dapat na maintindihan. So, ako man po si Manay Elma de Limagas pinagsasabing, welcome, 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 and tabangan niyo po ako, maginan niyo po kita sa indong mga live streaming and of course sa indong mga transistor radio. Sa sarong oras na pagbarita, pagtalakay sa mga dapat talakayin. Okay, unang barita po, buwan ng bayanihan, bakunahan drives, pinag-aaralan ng mga national government. Taano kaya nito pag-aadalan pa? Pinag-aano na tapos pag-aadalan pa sana ng national government. So, pediatric vaccination begin at Bicol Medical Center. PNP Iriga, advocacy support groups at iba-ibang stakeholder nagkawang-gawa sa 150 katao sa araw ng mga puso. Ayan ining PNP niya to, pirming igwang surprise. Ayan, thank you very much po sa pamumuno kan sa tuyang PNP chief at of course ang sa tuyang si Madam Sereno. So, tumakas sa checkpoint, rider na may droga, salpok sa poste. Ayan ang napala. Ay may illegal ka na nga, tumakas ka pa, akala mo tuloy kang makakatakas. Okay. Sa pagdidetalye niya, detalye kan sa tuyang mga bareta. Tatlo na nga anuin ko dahil marami pa akong gustong anuin regarding kay Senator Laila de Lima. And of course, ang sa tuya pong sponsor sa programang ini, si may pong ibang principal sponsors po si Susain Schönborn of Germany, and of course Senator Laila de Lima, and of course si Kagawad Melnan Daday Robles, and of course si Jeff G. Poitino and si Butchokoy Rex Oliva. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Okay, detalyikan barita. Buwan ng Bayanihan Bakunahan Drives, pinag-aaralan ng national government. Target ng national government na magpadagos kada buwan ng Bayanihan Bakunahan drives sa ilang espesipikong lugar para mapalakas ang vaccination rate ng bansa ayon sa National Vaccination Operators Center. Ayon kay NVOC Chairman Merna Kabutahe, pinag-aaralan nila sa ngayon ang posibilidad na maisagawa ang buwan ng Bayanihan Bakunahan Drives. Sa ngayon kasi ay nasa 2.5 million senior citizens pa rin ang hindi pa bakunado kontra COVID-19. Base sa datos mula sa National COVID-19 Vaccination Dashboard, lumalabas na nasa 5 million senior citizens ang nakatanggap na ng isang dose habang 6.2 million naman ang fully vaccinated na kontra sa naturang respiratory disease. Nasa 1.5 million senior citizens naman ang naturukan na ng booster shots. Samantala, mahigit pa 1.5 million individual naman ang nabakunahan sa kasagsagan ng third wave ng Bayanihan Bakunahan Program. Samantala, nang matanong naman sa hinggil sa pagluluwag ng Metro Manila sa ilalim ng Alert Level 1, sinabi ni Kabutahe na dapat mapataas muna sa ngayon ang vaccination rate sa mga senior citizens bago pa man ito gawin. Ayan po. Pediatric vaccination begin at Bicol Medical Center. Earlier today,
the Bicol Medical Center began its rollout of vaccinations for kids aged 5 to 11 years old. Pfizer vials formulated specifically for pediatric use are expected to be received by 800 vaccinees over the next few days. This amount of vaccine supply was made possible with the help of the Department of Health Bicol, Naga City Government, and Provincial Health Office of Camarines Sur, who all partnered with BMC after the hospital received more sign-ups than expected. The vaccination team in the Department of Pediatrics set up children's party themed vaccination area in the BMC auditorium with party balloons and flags to make the children more relaxed. At the same time, healthcare personnel welcomed the kids wearing costumes from famous children's movies and headdressers. In addition, friendly host mascots and clowns entertained the children in the waiting area. The lounge was opened for medical center chief to Dr. Ronnie Gigattoni III, with messages from infectious diseases specialist Dr. Joey Ranyola III, Chief of Medical and Professional Staff to Dr. Mary Jane Oy and Dr. Myla Batoriano, Chair of BMC Department of Pediatrics. Today, the BMC vaccination team inoculated 160 children. The pediatric vaccination at the hospital will be until Wednesday, February 16, 2022. O hanggang ngayon na lang pala ini. PNP Iriga Advocacy Support Groups at iba't ibang stakeholder nagkawang-gawa sa 150 katao sa Araw ng Mga Puso. Bandang alas 9 ng umaga, February 14, 2022, sa Barangay San Vicente Norte, Iriga City, nagdaos ang buong pwersa ng kapulisan ng PNP Iriga sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Carl Joseph B. Hausian and the OIC ng Araw ng Mga Puso sa piling ng mga residente na mga katutubo, IPs, at nagbigay ng mga regalo, food packs galing sa kagandahang loob ng Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Iriga City at nagbigay ng pagkain sa mahigit 150 katao, handog ni Ginoong Pushminder Parsi, isang Indian National at City Advisory Council member. Ito ay sa pakikipag-ugnayan din sa iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng DILG, DSWD, DOLE, NCIP, TESDA at PNP. Nagbigay ng mensahe ang bawat isa sa mahalagang parte ng programa. Gayon din naman ang pagtalakay sa RA 9262 at RA na 7610 ni Police Lieutenant Belia Vergara Serreno. Naging mainit ang pagtanggap ng mga residente sa pamumuno ni Honorable Vicente Ramirez, punong barangay ng San Vicente Norte, Iriga City sa barangayanihan program ng PNP. Pagtapos ang programa na may ngiti sa labi at taos pusong pasasalamat ang 150 na benepisyo ng kawang-gawa ng PNP at mga stakeholders. Sa muli, ang kapulisan ng Iriga City ay hindi lamang nakapokus sa law enforcement, subalit may community outreach program din na ginagawa upang makapagbigay tugon sa ating mga kababayang nahihirapan sa buhay. So, Vira Catondaoanes, Philippines, sugatang nagpapagaling sa ospital at nakatagnang sampa ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at iba pang reklamo ang isang 23 anyos na rider matapos maaksidente habang tinakasan ang mga humahabol na pulis sa checkpoint sa bayang ito, Kamakalawa. Isinugod sa Eastern Bicol Medical Center ang dugoang suspect na si Christian Gonzales Binata, residente ng Barangay Marcelo. Hinahanap naman ang tumakas na angkas nito sa nakilalang si John Lloyd Leonardo, 21 anyos.
Sa ulat na kung 1:30 ng madaling araw, pinara ang sinasakyang motorsiklo at sinita ng mga pulis sa PNP Comelec checkpoint ang dalawang magkaangkas na suspect dahil sa mga walang suot na helmet. Gayunman, mabilis na umarangkada patakas ang mga suspect dahilan para habulin sila ng ilan sa mga pulis. Dahil sa mabilis na takbo, nawalan ng kontrol ang motorsiklo at malakas na sumalpok sa poste. Sugatan at hindi na nakakilos pa si Gonzales na nakuhanan ng isang pakete ng may lamang pinapiyong daw ng marijuana habang nakatakas naman si Leonardo. Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Diyos. Okay, bago po kita magpadagos, ipahinanyo ko muna sa endo si Lolo General, ang ating pamusong komedyante na si Jaime Fabregas. Okay, hinanyo ko po siya. Ako po si Jaime Fabregas. May iapot po ako sa Indo. Tano daw, ta sa bilog na istorya kang Pilipinas. Mayo pa, ni sarong Bicolano ang naging presidente. 5 na ang naging presidenteng gikan sa Central Luzon. Puon ki Ramon Magsaysay na taga Zambales. Ang mag-amang Diosdado makapaghala sin Gloria Macapagal Arroyo na halik man sa Pampanga. Ang mag-inang Cory asin Noynoy Aquino na haling Tarlac. Ang Ilocos Region na igwang mas dikit na numero ning mga butante kumpara sa Bicol. Nagibong magpagana nin tulong presidente. Si Elpidio Quirino asin ang diktador na si Ferdinand Marcos na nagtukaw sa pwesto sa laog ning 21 taon. Dangan si Fidel Ramos na tubong Pangasinan. Sa Katagalogan man, yaon si Manuel L. Quezon nagigat sa Tayabas. Asin si Joseph Erap Estrada na taga NCR. Igwaman ang presidenteng hali sa Visayas, si Manuel Rojas, dangan si Carlos Garcia. Asin ang Mindanao, nagkaigwana sa persona mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Bicol, ang panlima sa may pinakadakol na butante sa Pilipinas. Kitaman, ang pan-apat sa pinakadakulang grupong etniko. Bakong oras na para mag-ilihir kita ning presidente na Bicolano. Ipagmati niya to sa enterong Pilipinas. Antibay, kusog, asin pusong Bicolano. Ipabisto ta sa kapwa Pilipino ang matanos na lider. Asing ipahiling ta sa enterong kinakban ang kakayahan asin sarid kan sa tuyang lahi. Naku! Dato ta ang pinakakwalipikado sa gabos ka mga nagdadalagan mo niyan. Ang pakiulay ni Lolo General sa ito gabos na mag-agda pa kita ning da imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Sa tuyang ang sunod na presidente kang Pilipinas. Deita na po palampason ang pagkakataon ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. Yes po, yan ang nilalauman sa tuya ng sa tuyang kandidato para presidente na mayo pong iba. The most qualified of all the candidates. Mayo pong iba kundi ang sa tuyang sa diri na si Leni Robredo. So, suportahan niya to siya. Tanganing magkaigwa na kita ng presidente. Dahil tama nga si Lolo General na sa haloy na panahon, bakit kadakula man kan Bicol? Kadakul kan sa tuyang mga botante, panglima kita, sabi ni Lolo General. Bakit ano ta, astangon yan, mayo kitang presidente. So, this is the time for all the Bicolanos. Let us support Leni Robredo for president. Hinanyugunta man ining pinagsasabi ni ang ina kan for peace. Hinanyugunta po. Ang ating kapangyarihan ay para sa mga walang kapangyarihan. Salamat, Senator Laila de Lima, sa pagpasa ng batas sa 4Ps. May laban kami sa gutom at sakit. Kasama mo kami sa laban mo, Senator Laila. Yan si Senador Laila. Kahit ginipit at ipinakulong, nagtatrabaho, lumalaban. Ibalik ang hustisya. Okay, ibalik ang hostisya. Ipagpadagos po kita sa mga ipanagos ko, hinanyugon tagabos ini. Bakit siya tatakbo muli? Yan ang hinanyugon ta.
Bakit tatakbong muli sa pagkasenador si Senator Laila de Lima? Ito ang pinakamabigat na laban ng ating henerasyon. The greatest challenge of our lifetime has begun, and it would be a disgrace to those who have laid their lives for our rights and liberties if we cower. Hindi ito ang oras para mangimi at matakot. Bagkus, ito ang panahon upang tumindig at sumigaw hanggang ang alingaw-ngaw ng ating tinig ay basagin lahat ng panikalang nagkukulong sa atin sa rehas ng karahasan. It is now sa ating bayan. I am running again, so I may continue to speak and act on behalf of the victims of a regime so violent, corrupt, and incompetent. I will continue to fight so that we can demand justice and accountability, human rights and social justice, peace and freedom. Lailaban tayong muli. Ayan, lalaban tayong muli. Kahit na ipinakulong ni Duterte si Senator Laila de Lima, hindi po siya tumitigil sa pagtulong sa pagtrabaho. Gustong patahimikin dahil ipinagtatanggol ang mga api. Tayo po ay minahal ni Senator Laila de Lima. So, padagos po kita sa paghinanyog po sa iya, tanganing dire-diretso po, maintindihan ta po kung ano ang sa iyang advokasya o ano po ang sa iyang plano, gusto pa niyang maluklok uli sa pagkasenador. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad ng nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Okay, hinanyugon ta pa ining sarong ini. Ako'y nakakulong dahil sa pandemya. Po siya at lalaya na. Mag-commercial muna tayo, tanganing tuloy-tuloy ang satuyang programa. This time check is brought to you by Senator Laila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras pong ini, dara sa Indo, kan ako Bicol Party List. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. A first on radio,
DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is as usual. Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang tamang oras po, alas 5:34 na po. Ayun. Okay, alas 4, ay alas 5:34. 32, 28. Mali. Okay, hindi ko na alam itong oras. Ayan po, medyo nanglalabo ang satuyang mata. So, magpadagos po kita. Tanganing igwa kong tatalakayin sa indongon yan. Sarong mga organisasyon po, isang US Filipinos for Good Governance. US Filipinos for Good Governance. In the implementation po, ayos na sitwasyon, maunlad na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi drobo. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag- hello to Susain Schoenborn, the principal sponsor of this program, Bareta Action and Information. Pilipino, kung nais natin. Ano po ang sinasabi ko? Filipinos overseas through support for Senator Laila de Lima. Filipinos overseas expressed their support for the Senate re-election bid of opposition Senator Laila M. de Lima. Again po, yung nagtatanong po, what is the letter M in the middle initial of Senator Laila? Maestrado po yan. Senator Laila Maestrado de Lima, who is running a campaign from her detention quarters and custodial center, Camp Crame, where she is unjustly, kung saan po siya incarcerated for almost 5 years now. Almost 5 years na po. Going to 6 years na po. Hello to Muhammad Abu Manan of Bangladesh, of India.
Ang bansa, hindi China. In a town hall meeting entitled The Truth about Laila, Senator Laila, held last February 12. Human rights activists, freedom fighters, and supporters of De Lima from the US, Canada, Saipan, and Hong Kong gathered virtually in support of Senators Laila De Lima. Liwanag ng bukas, Support for Senator Laila De Lima's campaign. ang hustisya, kung nais na. Imelda Meli Nicolas, co-organizer of Global Filipinos for Helene Robredo, who is also assisting the U.S. Filipinos for Good Governance in the implementation of its programs in the Philippines. Sabi ni Senator Laila De Lima, has the right organizations support since day one. U.S. Filipino Good Governance has always supported Laila De Lima from the very start when she ran for election as senator in 2016. Sobra po ang pagkaidolo nila kay Senator Laila De Lima. And now, ngayon, they are protesting the continued illegal. Nagpoprotesta po sila. Patuloy po silang nagpoprotesta sa illegal and unjust na pagkakakulong ni Senator Laila De Lima. And of course, supporting her re-election and the 22 elections, sabi ni Nicolas. Ating ipanalo Ang sabi ni Senator Laila De Lima, I like to express my admiration. Pinapakita po ni Senator Laila ang admiration niya for Senator Laila, starting with her being the chairperson of the Commission of Human Rights, where she started the investigation of what we now call DDS, Davao Death Squad, hustisya at pag-asa. which was followed during her stint as Secretary of Justice and finally as Senator of the Republic. Ang yan po ang sabi ni Nicolas. Echoing Nicolas' support for the Senator De Lima, Loida Lewis, chairperson of U.S. Filipino for Good Governance. Ang sabi niya, kami ay sumusuporta kay Laila buhat pa noong siya ay Human Rights Commissioner pa lang. At tumakbo siya as Senator, we are supporting her. The town hall meeting dubbed The Truth About Senator Laila Maestrado De Lima, which allowed De Lima's Chief Legislative Officer, Attorney Abel Maglangi, to discuss updates on her cases, was organized by Pwersa ni Laila, Pinoy's Abroad. Yan po. Organisasyon po ini na tinawag nilang Pwersa ni Laila sa Pinoy Abroad and U.S. Filipinos for Good Governance. Marami po silang nagtutulong-tulong. Marami pong organisasyon ang nagtutulong-tulong para suportahan ang kandidatura ni Senator De Lima sa true election May 9, 2022. Another supporter, Engineer Rad Ibarrientos, for his part, expressed his condemnation of the De Lima's political persecution under the Duterte regime. Ang sabi niya, sabi ni Engineer Rad Ibarrientos, I am so mad about this. If Laila you could hear me now that we will not let you to be there longer than 6 years. I am so sad. Nalulungkot po. Nakakalungkot nga naman talaga ang nangyayari sa tuyang very own Senator Laila De Lima. I feel like crying right now. Yan po ang sabi ni Engineer Rad Ibarrientos.
It could happen to me. It could happen to you. Yan po ang sinasabi niya. Pwedeng mangyari kay Engineer Abarintos. Pwede pong mangyari kahit sa kanino sa atin. It could happen to me. It could happen to you. Pwede mangyari sa inyo, pwede mangyari sa akin. It could happen to all of us na landyan sa mga laylayan. Because ang administrasyon na ini ay walang pakialam sa mga naghihirap. Limita in recorded video of this Filipino good governance. Played during the event, De Lima said her story did not end the moment she was unjustly detained. Kahit na nga po ipinakulong si Senator De Lima, hindi po doon nagtatapos ang kanyang serbisyo. Although she was unjustly detained. Ipinakulong po siya, hindi siya nakulong. Iba ang ipinakulong kaysa ikinulong. Ikinulong po siya ng administrasyon nito. Limitahan man nila ang kanyang kilos, yan po ang laging sinasabi ni Senator Laila de Lima. Limitahan man nila ang kanyang kilos. Hindi niya papayagang makalahok. Hindi man siya payagang makalahok sa makasesyon sa Senado. Hindi siya mapapagod, di niya iindahin kung magkakalyuman ang kanyang kamay sa kasusulat, sa kanyang mga saloobin. At pahaang yan ang pahayag laban sa mga baluktot na polisiya ng gobyerno. Patuloy siyang sinisiraan, ginagawan ng fake news. Tuloy ang kanyang laban, hindi lamang para sa kanyang paglaya. Itutuloy niya po ang laban. Dahil nga tuloy ang laban. Laban Laila. Ating ibalik, sabi niya, ibalik ang hustisya at pag-asa ng bansa. Hindi siya lumalaban para sa kanyang paglaya, kundi para sa paglaya ng ating bansa. Yan ang malimit na sinasabi ni Senator Laila de Lima. Hindi siya lumalaban para sa kanyang sarili, kundi lumalaban siya para sa mga naaapi, para sa mga walang kaalaman, lalo sa hustisya. Paglaya mula sa karahasan at patayan. Yun po ang laging inaalala niya. Ang paglaya mula sa karahasan at mga patayan. Paglaya mula sa katiwalian. Paglaya po sa katiwalian. Dapat nga, dahil wala na tayong hustisya, wala na tayong human rights. Paulit-ulit pong sinasabi yan ng ating Pangulo. He don't care about wala siyang pakialam. He don't care about human rights at all. Kasi ang human rights po ay nasa mga mahihirap lang. Sa mga mayayaman po, wala sa kanilang human rights. Kasi meron sila. They have the right to fight to anybody na mang-aapi sa kanila. Yan po ang ipinaglalaban ni Senator Laila de Lima. Mula sa katiwalian na lalong nagpapahirap sa taong bayan. Ulitin ko po. Paglaya mula sa karahasan at mga patayan. Paglaya mula sa katiwalian na lalong nagpapahirap sa taong bayan. Paglaya mula sa pang-aagaw sa ating teritoryo. Ulitin ko po. Paglaya mula sa pang-aagaw sa ating teritoryo. Dahil sa pagsipsip sa dayuhan ng mismong nasa Malacanang. Hindi lang dito sa labas ang sipsip. Hindi lang dito sa labas ang Marites. Kundi meron sa Malacanang. Pero how can we fight for it? We are just a very, very simple person. How can we fight all this na pang-aapi sa ating mga mahihirap? No one can fight all this except Senator Laila de Lima. Paglaya mula sa inhustisya, paglaya sa injustice at kawalan ng pagpapahalaga. Paglaya po at kawalan ng pagpapahalaga sa buhay at karapatang pangtao. No justice at all. Where is the human rights? Where is the justice?
For almost 6 years now, until such election on May 9, 2022. Human rights and justice will never prevail. For 6 years, justice did not prevail. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maunlad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi drobo. Ayan po, dapat ang makapwesto sa gobyerno this next administration ay makabayan, hindi makaibang bansa. That's siya, si Senator Laila, ng ating hustisya at pag-asa ng bansa. Lagi ko kong inuulit-ulit po yan. So, may isa pa akong gusto kong linawin sa inyo. News release po. February 14, 2022. Sabog kahapon lang po ito. Improve access to modern technology to improve Philippine education system. Yan po. Isa pa yan po na tinututukan ng ating very own political persecution kay Senator Laila de Lima. Ang hustisya at Okay. To help strengthen the education sector, Opposition Senator Laila de Lima underscored the need to improve teachers and students' access to and use of modern technology including internet. Paano natin maasahan po naman pala ang ating internet? Kahit saan po ako pumunta, ang internet po natin, ikot ng ikot po. Naiinis po itong mga online. Itong mga nag-o-online na nag-aaral, studying online. Pumipiring-piting lang po ang internet natin. Minsan wala pang kasignal-signal. At kaya inis na inis itong ating mga estudyante. Just imagine they are enrolled in Manila. They are studying through online. At pagkatapos lalo pag may exam, laging sinasabi yung pamangkin ko mismo, and even me, nararanasan ko po ang kawalan o ang kahinaan ng ating internet. Maging ano man yun. Nasabihin, auntie, wala naman tayong internet natin, hindi ako maka-online. Kaya naman ito kailangan lalo maka-ano na po kita. O mga online, ay ano pa yun? O campaign through mga social media. What shall we do? So, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating okay, naka-online watching po through live streaming si Lily Lee. Kumusta po Lily Lee? I-share mo nga sa mga kasamahan mo na mag-live streaming sila. Ito lang na 5 to 6 in the evening. Itong news, action, and information. Mag-live streaming ka sa akin. Invite your friends, invite your relatives, especially to Laila de Lima. Ating ibalik. Ang ultimate goal po natin para sa ating edukasyon ay magkaroon ng sapat na guro at pasilidad para sa lumalaking populasyon ng ating kabataan. Yun po ang laging sinasabi rin ni Senator Laila de Lima na gusto niyang maisaayos. Ulitin ko po, ang ultimate goal po natin para sa ating edukasyon ay magkaroon ng sapat na guro
at pasilidad para sa lumalaking populasyon ng ating kabataan. Yes, it is very true. Dahil kung nag-face-to-face nga tayo, especially to all the public high schools, in the high school mismo, nakikita ko po yan. Sometimes in one section, we have 60 students. It's better if all those 60 students are a fast learner. How about those na napakahirap intindihin? Dahil hindi naman lahat ng estudyante ay matatalino. Meron dyan mga low learner. So, paano pag minsan they are 50? They are almost always 50 above. Ang sabi ko nga, 60 pa. Nakikita ko po yun. Dahil I'm all speeching in the public high school. Napakahirap po. Kaya naman minsan, ang mga estudyante, halos wala nang natututunan. Especially yung mga low learner. Subalit, sabi ni Senator Laila de Lima, subalit habang tuloy-tuloy ang pagtatayo natin ng mga gusali at pagpapagraduate sa ating mga guro, maaari nating palawakin ang kakayahan ng kasalukuyang mga guro sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong teknolohiya. Yan po ang hinahangad ni Senator Laila de Lima. Tumindig, kumilos, lumahok at Ang sabi ni Lili, no problem, Miss Beautiful. Ayan, Miss Beautiful daw ako. ang hustisya at So yun po ang hinahangad ni Senator Laila de Lima. Kaya nga kung ang sinasabi ko, if she is not detained in her detention house, kung siya po ay nasa labas lang po, hindi lang po ito ang magagawa niya mga resolutions and Republic Act na she is the principal sponsor. Marami po siyang nagagawa. Although nga ipinakulong siya, hindi po siya tumitigil sa pagtulong at sa paggawa ng kung anong maitutulong sa mga nasa laylayan. Lalo na pagdating sa human rights and justisya. Yan nga sinasabi ko, for almost 6 years, halos wala tayong justisya. Paulit-ulit, I don't care about human rights. I don't care about human rights. Yan ang paulit-ulit niyang sinasabi. He don't care about human rights. Diba? Mayet Amoroso Nacario. Thank you for watching by live streaming. And of course, those who are listening to their transistor radio, maraming salamat po sa inyo. So, ulitin ko po. Subalit, habang tuloy-tuloy ang pagtatayo natin ng mga gusali at pagpapagraduate sa ating mga guro, maaari nating palawakin ang kakayahan ng kasalukuyang mga guro sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong technology. Yan po ang hangarin ni Senator Laila de Lima. Ang programa pong ini ay hatod po sa endo ng principal sponsor na si Schönborn of Germany ni Senator Laila de Lima, Kagawad Melnandada Robles Morallo, ni Butchokoy Rex Oliva, Rodolfo Jeff J. Poetino, and of course kan Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl and Tuding Castro Verde Aquiler. I would like also to say hello to my mga admirers who are always watching the program, although they cannot understand what I am talking about. At least they are observing what is really happening in the Philippines. They are also updated when it comes to the politics because they are watching the program. James Wally Osas of Nigeria, ito si Vincent Peter. We are always on video call to Toronto. Muhammad Manan of Bangladesh and Muhammad Al-Subay of Egypt. And of course, Ahmed Al-Nobi of Egypt also. Taimur Khan from New Delhi, India. And Summer Sid. Don Victor, Walter Frederick, Osman Khan, and of course, Tubat 6569. Hello to all of you. And of course, Trumenan, Malate, and Ehidjo Balang. Always extend my regards. Update our Bat 6569 because they are the ones watching the program. And of course, I would like also to say hello to my siblings, to the Lima Gaspe, Ariel Luna, Ira Arwen, Crisostomo Gaspe, to Mary Ann, Austin Mariana,
de Lima Gaspi Aselin, and of course to Tonet, Aaron, Erin Altos, and de la Serna family, and of course to Nonoy Lorenzo Jos Gaspi, and of course to Jewelmina Isabel. And of course, I would like to shout it out to De Lima, La Seda Barayuga, Antonio Clan, Gaspi Clan, De Lima Surangilia. Hello to Jingjing Almasan and to Gina Almasan brother, and of course to Jingjing De Lima Kwan. Keep up the good work, Jing, be strong. De Lima Mirando, Kathy Hede, De Lima Mirando. De Lima Almasan, kung Mamalita and to Mama Fe of US of A. And of course to Babette, Mina and Kinikolas and Kiniko de Lima Kitevis of Seattle, USA. Hello also to Alan Christie Gaspe and Limay Bataan and of course Cuadrado Gaspe of Las Marinas, Efren Gaspe of New Zealand, Domingo Gaspe of Montalban, Nelson Gaspe who is always present, complete attendance, to Saulo Gaspe of USA, Gaspe Grand Reunion, and of course to Gaspe Sorsogon, San Pedro Bacoor, and of course Gaspe La Purisima and San Francisco, and of course to all the Gaspe. Again, ang programa pong ito hatod po sa Indoni Susain Schönborn of Germany, ni Senator Laila de Lima, Kagawad Melnanda de Robles Morallo, Butsukoy Rex Oliva, and of course GJF Jepoy Tino. Hindi ko po natatapos ini, may gawang tapusin ko po ito. May time pa naman. Ayan, nawala tuloy. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Regarding sa education pa naman po ito. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Okay, ang sabi pa ni Senator Rhea de Lima, according to his representative and chief legislative officer na si Attorney Abel Maglangke, talk about the senator's program and plans to solve the issues faced by the education sector during the online event organized by the Alliance of Concerned Teachers. Ayan po, yun po ang sinasabi. Hello, sabi ni Lily Lee, give my regards to Leticia Dennis. By Latin, yung classmates daw niya, ki Leticia Dennis. Kumusta ka raw ni Lily Lee? Nasa Quezon City na po siya. Several factors have already hinted at his worrisome trend in Philippine educational system, including sa 2019, a study revealing that Filipino students lag behind other countries in the international assessment for mathematics and science for grade students. Is that so? So, a key insight from the said study implied that those tested mostly came from the public schools. Yan po, medyo nabibihan pala kita. Likewise, noting that the crisis is further compounded by the fact that the Philippines doesn't invest on top-notch learning. Pero I'm so proud because we are so many Bicolanos na lang to the Bicolanos alone. We have always we produced good Bicolanos who is always top in nagtatap notcher pa. They are always in the top 10 when it comes to board exam. So we are very proud of them. De Lima said the government should work on ensuring that every school will have internet access station with good connection to online resources materials approved by the Department of Education. How can we? Sa ngayon pa nga lang, wala pang face-to-face. Yun pa kaya kung all schools have opened and nagpakunik ng internet. Siguro, di nakakasya ang internet. Tas sa ngayon pa nga lang, talagang putol-putol na, pirik-pitik na. Ibig sabihin nito ay dapat ma-incorporate sa ating curriculum ang tamang paggamit ng internet upang masaliksik ng impormasyon. Dapat maturuan ang mga kabataan kung paano mag-isip ng kritikal at paano iproseso ang mga impormasyon na kanilang nakukuha sa internet. So, yan po ang lagi. Ayan ang iniisip po ni Senator Laila de Lima. Okay, batchmate down si
Ayan, si Leticia, yes, Leticia Penis. I remember Leticia Penis. They are also our classmates dyan po sa isang university dyan. Hello to Leticia Penis, Villarreal. Ayan, Leti Penis Villarreal. Binabati po kayo ni Lilili. For De Lima, improving the education sector in the country also means making teachers' salaries competitive. Yun ang hinihintay ko because ang pinaka-lowest pay ngayon is the teachers. While pushing to increase the number of teachers and teaching assistants. De Lima co-authored RA 11314 or the Act institutionalizing the grant of students fair discount privilege on public transportation for other purposes, as well as Republic Act 109-931 or universal access to quality tertiary education. Ayan po, sponsor din pala siya niya na fair discount to privilege public public transportation. So, last January, she filed Senate Bill number 2497, Senate Bill po ito, seeking to promote, protect, and uphold the rights of public teachers by instituting a revised Magna Carta for public teachers that can respond better to their present needs. Ayan po, ang inaasikaso po ni Senator Laila de Lima, ang gusto niyo pa ay talagang ma-improve ang lahat-lahat sa atin when it comes to education. So, it's good. So, sana nga po, tulungan natin si Senator Laila na maibalik sa Senado dahil marami po siyang, ang advokasya po niya ay all for the nasalaylayan, especially sa mga cannot afford. So, tulungan natin siyang ibalik sa Senado. Ayan, oras na naman po. Luway-luway na po kitang magpapaalam. Thank you very much po doon sa mga naglagi live streaming. Monica Perique, Melan and Len Mendoza. Good afternoon po sa inyo lahat and thank you sa paghinanyog nyo sa Transistor Radio. At sa tuya pong nakaibanan sa technical side, andyan po, nandyan pa rin po si Sir James Toriano Oco, sa information si Tony Matic, and of course, andyan pa po ang sa aming chief sa technical engineer Abelin Don Torallo, and of course, yaon po duman sa transmitter si Sir Chagwe na Obra, and of course, si Rodel Cesar. Ako man po ang inyong regular host every day, Monday to Friday, 5 o'clock to 6 o'clock in the evening. May pong iba kong di si Manay Elma de Lima Gaspi saying thank you. Good evening and keep always safe. God bless us all. Magpasya